Pause ka ba? Nagdamit sa akin. Kita-kita ako talaga sa camera mo ba? Sometimes it bothers me sometimes. Ano yan? May makeup po. May makeup po. May makeup po. Sir, you want the earrings or band? Come inside, sir. Lalo pag tinakasag na natin yung spin. Ay, mama, saan? I want to play a poker for 1 hour. Is that okay?